Hello, Manoy Eric. Mega love shout out. 7 million. Salamat. Talagang cellphone ko dito sa ano, 'di ba ang layo sa bahay? Ayun yung bahay yung CP ko dito. Buti na lang walang dumukot diyan, no. Ayun no, may mga nagpapastol ng kalabaw dyan sa kabilang farm. Para sa ekonomiya, kailangan maglaro doon sa bahay. Kaya dito na lang. Naka 1 hour and 20 minutes na pala ako. Salamat sa inyo dyan, Tay Hefty, Manoy Eric, Sir Tati, hello. Ma'am Anching, kay Ma'am Inday Tunit, kay Ma'am Fit and Bendy. Thank you so much po kay Sir GFC, kay Ma'am Jeanette, kay Manay Kasiaw, kay Mami, nandito kanina. Salamat po sa inyo, sa mga sumili po, sa nagtambay, kay Tay Hefty na naka-live na rin. Salamat. Andun po yung isa ko, nakatambay din sa live mo, Sir Tay Hefty. Manay Eric, salamat. Ang dami akong bungang nakita ng ano, umiikot na, wala ng signal. Malayo na kasi sa bahay, hindi naabot dito. Di ba ang ganda nito, oh? Parang ang sarap gulay. Tapos mayroong ano, sahog na hipon, 'di ba? May sahog na hipon. Salamat po sa 19 na thumbs up. Thank you so much. Thank you. Ayan, yung sili namumulak na. 'Di ba? Ang daming kalabasa. Ang daming kalabasa. Paano ba 'to mag-ano? Mag-try nga ako Ay, dapat pala. Kaya lang yung